Tayo magluluto ngayon mga kabaring ng pansit gisado. Ito yung ating pancit canton. Ito ang ating pork. Meron tayong sayote at saka carrots, repolyo, bawang, buyas, mantika, paminta, saka ginisa mix. Ito, lutuin na natin ito mga kabaring. Labo-labo. Yan, may ating mantika. Ito ilalagay ay laki naman. Lagyan natin ang ating pork. Tingnan lang muna siya. Tapos lagyan natin ang ginisa mix. Peng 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 peng. Tapos paminta. Peng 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 peng. Haluin natin. Ito yung luson ng maglalasing mga kabarik. Lutong pancit canton maglalasing edition. Yan. Lagyan natin ang ating carrots. Ang ating sayote. Yan, sayote. Kaya kami nagluto ngayon ng pancit canton kasi kulang namin gulay. Yung isa kong anak dyan na Marte, hindi naman maganda, hindi nakain ng gulay. Kaya nagluto ko pancit para kumain. Busy nagdo-drawing. Pangarap maging inhinyero, nahirapan naman. Sabi niya, nang maliit pa daw siya, pag tinatanong siya pangarap maging engineer. Ngayong nag-aaral na ng engineering, hindi pala ganun kadali maging engineer. Ayun, tulala na sa tabi. Nagdo-drawing. Tagatin ng toyo mga kabarik para lumasa. Ang aming toyo ay ano lang yan, bonus lang yan. Bonus na toyo. Kaya toyo ang bonus nga na para mayroong bonus. Yan. Dalawang takal. Simmer lang natin yan. Simmer. Yan. Kailangan kasi mga kabare, kung gusto nyo malasa, ganitong style. Habang niluluto nyo yung karne, kasama na yung carrots at saka yung sayote. Takpan natin sa karne. Yan, tingnan natin mga kabare. Yan. Sinipsip na ng toyo. Ang toyo pala, sinipsip na ng karne at saka ng gulay. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Yan! So, diba? Kunti lang naman yung pancit canton. Kunti pa. Latin na nga natin. Yan.
Pagkulo niyan mga kabarek, ating ilalagay ay ang kanton at saka repolyo. Tayo natin kumulo mga kabarek. Huwag mo tayo TV. Fight mga kabarek, ito na. Kumukulo na. Tingnan natin. Okay na timpla mga kabarek. Tikman natin. Sige. Malasa. Next natin gagawin ay lagyan natin itong repolyo. Yan. Paglagay ng repolyo, lagay natin ang kanton. Lagay na natin yan. Yan lang, sumisip pa. Tapos lagyan ito isa, dalawa yan mga kabarek, isa. Mukhang magandang klase itong kanto na nabili ko malutong talaga. Tapos pagka ganyan mga kabarek, lalakasin yung apoy pagka naglagay na kayo ng noodles. Yan. Tapos pag kumulo na, haluin nyo na. Yan. O diba? Dapat mga kabarek, tama lang yung yung toyo. Kasi pagka sumobra, pangit din ang lasa. Tandaan nyo kanina mga kabarek, sabay ng gulay, karne, yung toyo para lumasa siya doon, para magkaroon ng flavor yung carrots at saka sayote dahil yung karne. Takpan natin saglit. Pero mga ilang minuto luto na rin. Yan. Kuluin natin. Dito natin ilalagay. Tingnan natin mga kabarek. Bang! Kumukulo na siya. Doon. Ito makikita nyo mga kabarek, may sabaw-sabaw pa siya, no? Pero pag pag yung lumamig, sisip-sipin niya ng ng noodles, ng kanton, yung sabaw niya. Kaya tamang-tama lang yan. Ayan lang siya. Tikman natin kung nagbagong lasa. Ayos. Sarap. Lasang manginginom mga nagluto. Lasang magbabarik. Kung di man sa pagyayabang mga kabarik, pag nagbibigay ako ng ulam sa kapitbahay, tinatanggap naman. May masarap din naman. Pagka tumatanggi na, hindi na masarap. Tinatanggap pa So sunod mga kabarik, magluluto kami ng chicken inasal. Yun, talaga, pag nagluto kami chicken inasal, mga kapitbahay namin order. Pinapa-order namin. Nga lang isang piraso, 120 pesos. Pero mas masarap pa siya kaysa kilalang chicken inasal na unlimited rice. Sunod yun ang gagawin namin. Medyo matrabaho nga lang mga kabarik, kaya may trabaho tayo. Pagka bakante lang, gagawa natin yun. Siguro sa bukas, linggo, baka sakali, yun ay vlog namin bukas. Parang pasok, mag-chicken inasal kami. Tingnan natin mga kabarik. Bang, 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 bang.
Yun. Pwede na ito. Pwede na aray. Al dente. Tinanong al dente na yung ano. Noodles. Oh. Al dente na, al dente. Ayan mga kabari, kapatayin mo na. Bang! Bang! Yan. Ready to serve na yan mga kabari. Oh. Sarap. Ito na po. Ito na po mga kabari. Pansit Kisado Canton. Maglalasing version. Salamat mga kabari. Sana you like and subscribe. Wala naman pong bayad mag-like. Wala rin bayad mag-subscribe. Kaya feel free na mag-subscribe mag-like kayo. Para kayo updated sa aming mga susunod na video. Maraming salamat mga kabari. Tayo kakain na. Kain na po.